Kinaumagahan ay nagising ako habang yakap-yakap namin ni Franco si Brody na nakahiga sa gitna namin. Napatingin ako kay Franco na kanina pa pala nakatingin sa akin. Kanina pa ba siya gising? "Good morning beautiful," bati nito sa akin. "Did you sleep well?" tanong nito. Nahihiya akong magsalita, dahil kakagising ko lang at alam kong mabaho pa ang hininga ko, kaya naman tumango lang ako. "I really love waking up," tapos kayo ni Brody ang una kong makita paggising ko. "It feels like we're a picture-perfect family." Nakangiti ito habang nagsasalita. Ngumiti lang ako sa kanya at agad na dahan-daang bumangon, baka kasi magising si Brody. Dumiretso sa CR na nasa loob lang din ng kwarto. Naghilamos lang ako at nag-toothbrush, at pagkatapos nun ay nag-gargle ng mouthwash dahil nakakahiya naman kay Franco, kung magsasalita ako at may morning breath pa. Pagbukas ko ng pinto ng CR ay napaigtad ako sa gulat nang makita ko siya sa harap. "Ano ba? Nakakagulat ka naman eh." Napasigaw ako habang nakahawak sa dibdib ko. "Are you mad?" Malungkot na tanong nito sa akin. Nagulat lang ako pero hindi ako galit, sagot ko sa kanya. "Then why are you giving me a cold treatment?" Tanong niya at sinundan ako. "Ha? Naging cold ba ako sayo?" Tanong ko sa kanya na naguguluhan. "Nag-good morning ako sayo, tapos hindi ka sumagot, panay lang ang pagngiti mo sa akin," sagot niya. I remembered that I didn't respond earlier and it made me chuckle. Baliw, hindi ako galit. Hindi ako nagsasalita kasi nahihiya ako sayo, usal ko. "Bakit ka naman mahihiya?" tanong nito sa akin. Kasi kakagising ko lang tapos hindi pa ako nagsisipilyo. Lahat ng tao may morning breath, Franco, in case you didn't know, usal ko. "I thought you were mad," kinabahan ako. Natawa lang ako sa kanya at naglakad na pababa. "Magluluto pa ako ng breakfast." "Paranoid ka lang. Diyan ka na nga, I'll cook breakfast," sabi ko. Nagluto lang ako ng fried rice at scrambled egg, hotdogs, at bacon. Tipikal na breakfast ng mga mayayaman. "You really look like a loving housewife, Amara," ani Franco habang nakatingin sa akin habang nagluluto. "Lahat naman ata kayang magluto nitong niluto ko," sagot ko. "But it's different when it comes to you. Pati si Brody nga gusto ka maging mommy. Paano na lang kaya ako na gusto ka maging asawa?" Dahil sa gulat ay hindi ko na malayang nahawakan ko na pala yung mainit na part ng kawali, kaya naman napaso ako. Aray! Mabilis pa sa 4:00 na nakalapit si Franco sa akin. "Ano ba yan, di ka kasi nag-iingat eh." Pinagalitan niya ako at hinela papunta sa faucet. He's holding my hand while putting it under the running water. My hair is still throbbing wild inside my chest. "Bakit ka ba kasi napaso?" Seryoso ang boses niya habang nakatingin pa rin sa kamay ko. Kasi naman ang aga-aga ganon na agad pinagsasabi mo." Sinong hindi magugulat, sagot ko sa kanya. He looked at me with a grin in his face. "Don't tell me napaso ka dahil kinilig ka sa sinabi ko." Osal nito. Namumula na naman ang pisngi ko, kaya it's better na iwasan ko ang tanong niya. Tabi nga dyan nasusunog na yung niluluto ko. Hinela ko ang kamay ko mula sa pagkakahawak niya, at agad na pinatay ang gas stove. "Good morning mommy." "Good morning daddy." Sabay kaming napatingin kay Brody na humihikab pa, habang pababa ng hagdan. Lumapit siya sa amin at humulik sa aming dalawa ni Franco. "Good morning baby, breakfast is ready na. Upo ka na doon," utos ko sa kanya. Tinulungan naman ako ni Franco sa paghain ng pagkain, at masaya kaming nagsalo-salo ng agahan. Pagkatapos naming kumain, ay nagpasya kaming magtampisaw sa dagat. Masaya kaming naghahabulan tatlo sa dalampasigan. Nung una ay nagdadalawang isip pa ako dahil bikini lang ang pwede kong ipangligo, alangan naman magpijama ako sa dagat. I'm wearing a black bikini set na paekis ang strap ng bra, while Franco is wearing summer shorts at walang pang itaas. "Come on mommy, you need to run. Daddy's gonna get you." Narinig kong sigaw ni Brody. Bago pa man ako makatakbo ay huli na ang lahat. Nasakop na ako ng mga bisig ni Franco. You know what? I never knew na masaya pala maghabulan, buti na lang nag-aya si Brody. Bulong niya sa tenga ko, habang nakayakap pa rin sa likuran ko. "Bakit naman?" Nauutol kong tanong. "Because I got the chance to look at your body and touch it," he said in a seductive tone.
Namula naman ako sa sinabi niyang yun. Dapat talaga hindi na ako nagbikini eh. Bitiwan mo na nga ako. Osel ko sa kanya. You wish. Bago pa man ako makaangal ay bigla niya na lang akong kinarga, at tumakbo siya sa dagat. Bitiwan mo nga ako. Reklamo ko sa kanya, habang sinusuntok siya sa likod. Go daddy. Rinig ko naman at tawa ni Brody, habang nanunood sa amin. Tumakbo naman si Franco hanggang sa makarating kami sa dagat, at dun niya na ako ibinagsak. Nakakainis ka naman eh. Osel ko nung makaahon ako. Hinapit niya ako sa bewang and he pulled me closer to him. You're really beautiful Amara. You're seducing me, sabi nito habang nakatingin sa mga mata ko. Napalunok ako dahil sa kabang nararamdaman ko ngayon. Kakaibang kaba itong pinaparamdam sa akin ni Franco. In a nick of time he's already kissing me, his kisses are passionate. Hinawakan niya ang ulo ko at mas pinalalim ang halik. Pilit niyang binubuka ang bibig ko, pahiwatig na gusto niyang tugunan ko ang halik niya sa akin. I felt a tingling sensation in my body, and it makes me return the kiss. I kissed him back kahit na hindi ako marunong, gusto ko lang maramdaman itong sensation na binibigay nito sa katawan ko. Siya ang unang pumutol sa halik namin, at seryosong tumingin sa akin. Tell me honestly Amara, kahit ngayon lang magpakatoto ka sa nararamdaman mo sa akin. Mahal mo na ba ako? Nagsusumamo ang mga mata niya, habang tinatanong ang mga katagang iyon. I can no longer lie to myself. Pinakiramdaman ko ang sarili ko at ang tibok ng puso ko. Wala yung ibang sinisigaw kundi ang pangalan ni Franco. Tiningnan ko rin siya sa mata at sinapo ang mukha niya. I can no longer lie to myself Franco. Oo mahal na kita at hindi ko napipigilan pa ang sarili ko. Pagod na akong pigilan ang sarili ko, dahil sa takot, sana lang ay pangako mo na hindi mo ako sasaktan. Nakatingin din ako sa mga mata niya, habang sinasabi ang mga katagang yun. I saw how his face lit up. Bigla niya na lang akong niyakap ng mahigpit. Natutuwa ako ngayon, dahil finally nasabi ko na rin sa kanya. I love you Amara. Pangako hinding-hindi kita paiiyakin thank you. Thank you for being honest with me, madamdaming sagot niya. I love you too Franco, sagot ko sa kanya. Mas masarap pa din pala pakinggan ang salitang yan, kapag hindi ako nakainom. Natawa naman ako sa sinabi niyang yun, dahil naalala ko yung gabing naglasing siya sa bar na pinagtatrabahuan ko. That was the first time na natulog kami ng magkatabi. Bakit ba naman kasi naglasing ka nung araw na yun, tanong ko sa kanya, habang naglalakad kami pabalik sa dalampasigan. Because I was jealous with that boy. Yung kasama mong nag-date sa mall, hindi naman siya gwapo. I can sense his jealousy while talking. Gwapo kaya si Nolan, sagot ko. What did you say? Sinabi mo talaga yun sa harap ko. Medyo galit na Osel nito. OA mo naman. Syempre mas gwapo ka doon, makapal ang mukha mo masyado kang confident. Pang-asar ko sa kanya. Dapat ako lang yung gwapo sa paningin mo Amara, dahil hindi ko matatanggap na may magwapuhan kang iba. Nagmamaktol na Osel nito sa akin. Oo na binasted ko naman yun si Nolan kwento ko sa kanya. Sabi ko na nga ba may gusto yung lalaking yun sa'yo Magka-holding hands pa talaga kayo nag-date. Osel nito. Inaya niya akong makipag-date, dahil nag-confess siya sakin, sabi niya maging girlfriend niya daw ako, kahit isang araw lang pero syempre binasted ko pa din siya, hindi ko naman alam na sinundan mo pala kami, tapos kinagabihan maglalasing ka sa bar, kwento ko. Well he deserved it. Bakit mo nga pala siya binasted? Tanong nito sa akin. Hindi ko gets kung abnormal ba tong si Franco. Walang common sense. Malamang dahil hindi ko siya gusto. At ako ang gusto mo. Hindi pa nga ako tapos magsalita pinutol na agad. Napairap naman ako bago sumagot sa kanya. Sagot ko. Kailan ka nagsimulang magkagusto sakin? Tanong nito na may ngiti sa labi. Siguro nung birthday mo. Nung time na hinalikan mo ako. Lumakas kasi ang kabog ng dibdib ko At nagselos din ako nung time na yun, kwento ko. Ba't ka naman nagselos? Ikaw ba naman nakawa ng first kiss tapos mamaya makita na lang kitang may kahalikang iba, sino magiging masaya dun? Sagot ko at inirapan siya. Yeah I remembered pero kita mo namang siya yung humulik sa akin diba? Osel nito.
Oo, pero nagseselos pa din ako. Honest na sabi ko sa kanya. That's Agatha by the way. Brody mother. Nagulat akong sabihin niya yun. Bakit ngayon niya lang sinabi? Daddy, I'm hungry na po. Sinalubong kami ni Brody nang makabalik na kami sa dalampasigan. Halos mawala na sa isip ko na kasama pala namin si Brody. Halika na mag-lunch na tayo, aya ni Franco. Umupo naman kami sa picnic blanket na nilatag niya sa buhangin, at binuksan ko na rin ang picnic basket na dala namin. Kumain lang kami ng lunch at kinahapunan, ay naglaro na naman si Brody at tatay niya. Tawa ng tawa si Brody habang nililibing siya ni Franco sa buhangin. I never thought having a family would make me happy like this. Nakakatuwa silang tignan mag-ama. Hinintay lang namin ang sunset, Franco and I both saw the breathtaking sunset. Sumasabog ang iba't ibang kulay sa kalangitan. Pagkatapos nun ay nagpasya na kaming bumalik sa beach house. Karga-karga ni Franco si Brody, dahil tulog na tulog ito habang ako naman ay dala-dala ang picnic basket na dala namin. I'll just put Brody in my room, alam nito sa akin kaya tumango ako. Okay babe, osel ko. He looked at me with a smile on his face, kaya naman ngumiti rin ako. Nakakapanibago ka pakinggan, mas nakakakilig, sagot nito. Namula naman ako sa sinabi niya and we both chuckled. Umakyat na ako sa taas habang nakabikini pa rin, dahil wala naman akong dalang pamalit. Pagpasok ko sa kwarto, ay agad akong dumiretso sa CR para maligo. I took a shower, at nang matapos ako ay naalala kong hindi pala ako nagdala ng bathrobe at tuwalya. Napaka-show nga ko naman. Kaya naman napagpasyahan ko na lang lumabas ng hubad. Pagbukas ko ng pinto, ay sumalubong sa akin si Franco, kaya naman gulat na gulat ako. At agad-agad na sinara ang pinto. I'm sorry, paumanhin nito sa akin. Paabot ng towel please, nauutol na sabi ko sa kanya. Malakas ang kabog ng puso ko, did he saw me like this? Nag-iinit ang katawan ko. Kumatok siya sa pinto, kaya naman binuksan ko yun ng konti, at inabot niya sa akin ang tuwalya. Nagpunas lang ako ng katawan, at lumabas na pero nandun pa rin siya. Anong ginagawa mo dito? Kinakabahang tanong ko sa kanya. He didn't respond but he's looking at me in the eye. Ilang beses akong napalunok, habang humahakbang palapit sa akin hanggang sa tumama na ang likod ko sa pader. Amara, you look so beautiful. His voice is husky at para akong kinukuryente ng mga titig niya. Amara, I can't take it anymore. He looked at me full of love and desire. Sa isang iglap lang ay hinahalikan niya na ako. His kisses are soft and passionate. Marahan niyang kinagat ang bibig ko, kaya napaawang ito at agad niya namang sinakop ang labi ko. Napabulong ako dahil sa sensasyong dinudulot nito sa katawan ko. Hindi ko na kaya, kaya naman yamakap na ako sa leeg niya, at hinalikan siya pabalik. Bigla niya akong kinarga at dinala sa kama ko, at dahil nga nakatuwalya lang ako, ay mabilis iyong natanggal. I don't have clothes right now. Dahan-dahan niya akong hinaga sa kama, at itinigil niya ang paghalik sa akin. Nasa harap ko siya at tinitingnan niya ang hubad kong katawan, at automatic na tinakpan iyon ng kamay ko dahil sa hiya. Don't cover it. It's beautiful. Hinubad niya ang suot niyang t-shirt, at hinalikan na naman ako. He slowly got my hand and pinned it to the headboard using his other hand. His kisses went down to my neck, and her other hand is massaging my chest. Ito ang pinakaunang beses na may lalaking humahaplos sa katawan ko, kaya naman para akong nababaliw. He kissed my neck habang pinaglalaroan ng kamay niya ang mayayaman kong hinaharap. His circle cling his fingers in my skin, napaigtad ako sa ginagawa niyang yun. It sends a tingling sensation to my spine, napabulong ako sa saya. Pababa ng pababa ang halik niya hanggang sa umabot na iyon sa chest ko. He kissed me there. Binitawan niya na ang kamay ko, kaya naman marahan akong napasabunot sa buhok niya, mababaliw na ako. Malalim ang naging paghinga ko, dahil sa ginagawa niya sa katawan ko. Hindi ko alam na magiging ganito pala ito sa pakiramdam. Nakalimutan ko na ang hiya ko, dahil sa kakaiba na pinaparamdam niya sa akin. He slowly parted me and the moment he touched my already lost my control.
Mas lalong sensitibo ang parteng iyon ng katawan ko, at nakaramdam ako ng hiya nang maramdaman kung parang nag-iba. "Oh, you're so ready, Amara," bulong nito sa akin. "Franco, ano ba yan?" Napaigtad ako nang hawakan niya ang ano ko, iba ang pakiramdam ko sa ginagawa sa parteng iyon. "Do you like it, babe?" Tanong nito habang nakatingin sa mga mata ko. Napapakagat ako sa labi ko habang patuloy paring lumalandas ang kamay niya sa balat ko. "Yes, Franco, sobra. Para na akong nagdedeliryo sa saya. There's something much more better than this, babe." Before I could react ay bumaba na ang mukha ni Franco sa tapat ng kuwan ko. Nahiya ako kaya naman sinara ko yun. "Franco, nakakahiya." Nahihiyang usal ko sa kanya. "Don't be shy, promise I love you." Binuka niya ulit ang mga braso ko and before I could utter a word, he's already kissed me my lips. Hindi ko na alam saan ko ibabilang ang ulo ko sa magkahalong sakit at saya na pinaparanas niya sa akin ngayon. "Tamaan mo ulit yun." Utos ko sa kanya habang bumubulong pa rin. "That's it, babe, call my name." Utos nito sa akin. Franco, nanunuyo na ang lalamunan ko sa kakatawag sa kanya. Mas pinabilis niya ang ginagawa sa akin, habang ang isang kamay niya ay minamasahe ang likod ko. He's looking at me habang may ginagawa siyang anuman sa akin. "Don't look at me please," pakiusap ko sa kanya dahil nahihiya ako. "You really look good, Amara. Gusto kong tingnan ka kung ano ang reaksyon mo habang ginagawa ko ito." After he said those words ay bumalik na naman siya sa paghalik sa akin. Napasabunot ako sa ulo niya nang maramdaman kong may something na namumuo sa akin, naiihi ako. "Franco, stop it." Naiihi ako, Franco. Pilit kong inaalis kung anuman ang ginagawa niya, pero mas lalo niya lang pinag-igihan iyon. Bigla na lang may lumabas sa akin, at nang tingnan ko si Franco ay nakangiti ito. Nangangatog pa din ang tuhod ko, dahil sa ginawa namin pero kailangan ko siyang pigilan. "Franco, stop it." Sito ko sa kanya. Nahihiya kong sabi sa kanya. Tumingin naman siya sa akin na parabang namamangha. "It's not what you think, Amara." "Yan ang tamod," sagot nito. As in yung lumabas. So ibig sabihin ba nilabasan ako? Ganon pala ang pakiramdam nun. I was stopped from my reverie nang gumapang si Franco sa tabi ko, at ramdam ko ang paghubad niya ng shorts niya. Nanlaki ang mga mata ko sa nakikita ko. Napalunok ako ng sunod-sunod. "Will you let me, Amara? Kung okay lang sayo." Na-touch ako sa tanong niyang yun. He was asking for my permission. Ayoko naman maging unfair sa kanya, dahil nagustuhan ko naman ang ginawa niya, at gusto ko na rin isuko sa kanya lahat ng first ko. After all, mahal ko naman si Franco. Nahihiya akong tumungo sa kanya. "Are you sure?" Ulit nito. "Yeah, do me now, Franco," desididong sagot ko sa kanya. After I said those words ay ingat na ingat si Franco sa akin. Napasigaw ako sa sakit. Totoo pala ang sinasabi nilang napakasakit talaga kapag first time mo. Bumaon ang kuko ko sa likod ni Franco and a tear escaped from my eyes. Sobrang sakit. I saw Franco froze. Kitang-kita sa mukha niya na hindi siya makapaniwala. "Amara," kinakabahang usal nito sa akin. Sineksik ko ang ulo ko sa matitipuno niyang dibdib. "I'm sorry, Amara, hindi ko alam. I didn't know you're innocent." May guilt sa mga mata niya habang sinasabi yun. "It's okay, Franco. Judging from my work, ina-assume talaga ng lahat na hindi na ako malinis," sagot ko sa kanya. "Should I continue?" Nag-aalang ang tanong nito. "Yes, babe. I can manage," sagot ko sa kanya. Napapikit ako dahil sa sakit na nararamdaman ko. He kissed me to distract me from the pain. The pain is too much kaya naman nakagat ko ang labi niya, kaya naman ramdam na ramdam ko ang pagkapunit niyon. Nawala na ang pinakaiingatan ko. Bumitiw na siya sa paghalik sa akin, looking at my expression. Nakapikit pa rin ako at nakahawak sa matitipuno niyang dibdib. Huminga ako ng malalim at dahan-dahan namang nawawala yung sakit. Thanks God dahil hindi pa niya itinuloy-tuloy. "Gawin mo na ang nais mo." Nanghihinang sabi ko sa kanya. Napabulong ako dahil sa saya. Natatamaan niya ako at parang kinikiliti ang puso ko dahil doon. Nandun pa rin ang hapdi at sakit. Pero mas nangingibabaw ang saya dahil sa ginagawa niya. Idagdag mo pa ang pagmasahe niya sa likod ko. "Franco," pakiusap ko sa kanya. "Are you sure okay ka na ba?
Nag-aalalang tanong nito. Hindi na Franco kaya ko na, sagot ko. Napakapit na lang ako ng mahigpit sa bedsheet. Mas maganda kesa sa ginawa niya kanina. I like your wild side of you Amara. All I don't know, you know how to talk dirty, he groaned habang binibilasan niya ang ginagawa niya sa akin. Our bodies are dancing together, at napakasaya nun sa pakiramdam. Nawawala na ako sa sarili ko, dahil sa nalalasap kong ginhawa ngayon. Niyakap ko ang binti ko sa bewang niya, para mas may akap ko siya ng mahigpit. Dahan-dahan niyang kinuha ang towel niya, at bumagsak sa tabi ko. I love you Amara, he said while kissing my forehead. I love you too Franco. Nanghihinang sagot ko sa kanya, habang sinisiksik ang mukha ko sa dibdib niya. Naramdaman ko naman ang pagyakap niya sa akin, kaya naman yamakap din ako pabalik sa kanya. We're still not dressed and yet we're cuddling now. Will be my girlfriend now. I mean walang halong deal na osel nito. Baliw ka talaga. Nag-ano na tayo't lahat-lahat tapos ngayon tatanungin mo ako niyan. Malamang matik na yun common sense naman Franco, sagot ko. Gusto ko sa'yo talaga manggaling na girlfriend na kita, and please don't call this lust. This is called making love babe, sagot niya at hinalikan ako sa ulo. Ang corny naman ng boyfriend ko, sagot ko sa kanya. What did you just call me? Boyfriend mo na ba talaga ako? Hinarap niya pa ako sa kanya, at kitang-kita ko ang saya sa mukha niya. Oo nga sinasagot na kita. Now please let me sleep. Pakiusap ko sa kanya. Aba nakakapagod din yung ginawa namin no. Alright babe I'm sorry napagod ata kita, he said. I didn't expect you were that ano. First time ko makakita ng ganon, bulong ko sa kanya. So do I. I didn't expect that you were an innocent I'm sorry for judging you, pero I want you to know na kahit hindi ka na malinis, I'd still want you, but I'm 3 times happier dahil ako pala ang nakona sa iyo. Puno ng pagmamahal na sabi niya sa akin. It's okay Franco. It was my choice to give myself to you. Kaya sana wag mo akong saktan. Pakiusap ko sa kanya. I promise Amara, from this day forward ay puro saya lang ang ibibigay ko sa'yo, bulong nito at kinumutan ako. I love you Amara, osel nito at niyakap ako ng mas mahigpit at hinalikan ako sa noo. I love you too Franco. Hinding-hindi talaga ako nagsisi sa ginawa namin ngayon, Franco made me a woman and I didn't regret even a bit. Sana ay siya na talaga.